Hello. Good morning sa inyo dyan. Nakaprobinsya ko. Ito nag-ano naman ako ng aliman. Aliman ko ng sitaw. Kamusta kayo dyan? Ganun sulok ng mundo. Hello. Ito buhay probinsya. Isang pagtatanim. Gusto mo na. Will you please repeat it? Sana all. Sila ay di nyo natatanaw. Kung araw sa bukirin ay kayod kalabaw. Bayani ng ating bayan, sipag at tsaga tayong lahat nakikinabang. Sila ay ang mga magsasaka. Pagkain ng bayan ay galing sa kanila. Kanilang mga daing ay di nyo pinapansin. Kanilang mga sigaw ay di nyo naririnig. Ang hirap nila ay di nyo natatanaw. Araw sa bukirin ay kayod kalabaw. Sa tuwing sila'y nagtatanim, presyo ng binhi patabay nakakaduling. Sa tuwing sasapit ang anihan, sak ang presyo ng produktong pinaghirapan. Kanilang mga daing ay di nyo pinapansin. Kanilang mga sigaw ay di nyo naririnig. Ang hirap nila ay di nyo natatanaw. Araw sa bukirin ay kayod kalabaw. Magsasaka, kailan ka giginhawa? Ulan at init, ilang giagwanta. Magsasaka, nasaan ang hustisya? Sistema ng gobyerno, bulok tayong kawawa. Magsasaka, kailan ka giginhawa? Hirap at pagod ay di alintana. Magsasaka, nasaan ang hustisya? Malalaking negosyante, sila ra'y nigilan siya. Kanilang mga daing ay di nyo pinapansin. Kanilang mga sigaw ay di nyo naririnig. Ang hirap nila ay di nyo natatanaw. Buong araw sa bukirin ay kayod kalabaw.
mga daing ay di nyo pinapansin. Kanilang mga sigaw ay di nyo naririnig. Ang hirap nila ay di nyo natatanaw. Buong araw sa bukirin ay kayod kalabaw. Bayani ng ating bayan, sipag at tsaga tayong lahat nakikinabang. Sila ay ang mga magsasaka. Pagkain ng bayan ay galing sa kanila. Kanilang mga daing ay di nyo pinapansin. Kanilang mga sigaw ay di nyo naririnig. Ang hirap nila ay di nyo natatanaw. Buong araw sa bukirin ay kayod kalabaw. Sa tuwing sila'y nagtatanim, presyo ng binhit patabay nakakaduling. Sa tuwing sasapit ang anihan, sak ang presyo ng produktong pinaghirapan. Kanilang mga daing ay di nyo pinapansin. Kanilang mga sigaw ay di nyo naririnig. Ang hirap nila ay di nyo natatanaw. Buong araw sa bukirin ay kayod kalabaw. Magsasaka, kailan ka giginhawa? Ulan at init, ilang giagwanta. Magsasaka, nasaan ang hustisya? Sistema ng gobyerno, bulok tayong kawawa. Magsasaka, kailan ka giginhawa? Hirap at pagod ay di alintana. Magsasaka, nasaan ang hustisya? Malalaking negosyante, sila ra'y nigilan siya. Kanilang mga daing ay di nyo pinapansin. Kanilang mga sigaw ay di nyo naririnig. Ang hirap nila ay di nyo natatanaw. Buong araw sa bukirin ay kayod kalabaw.